Top 10 college degrees for high income in the Philippines and beyond 2025. So Dad, sa mga nakalap natin, let's start with number 10. Number 10 is BS in Business Administration or Entrepreneurship. No? Plus, dapat may Master's Business Administration. Kasi napakalaki ng potential nito, especially kung you will join mga malalaking kumpanya, mga multinationals o yung mga BPOs. Malaking potential na makaangat ka, tumaas ang sweldo mo kung ikaw ay magtatagal sa mga kumpanyang yun at masigasig ka. And of course, kung gusto naman maging private, freelancer, individual na business admin graduate na may MBA, pwede ka maging consultant o financial consultant. Kaya lang, syempre dapat magaling ka rin sa marketing para marami kang makuhang kliyente. Sa ating nakalap, magkano yung kinikita nila more or less? So, ang estimated income can vary very widely, no? So, can be 30,000 a month to sky's the limit. Kasi marami mga sources of income pag business management or entrepreneur ka. Stock market, trading, consultation, or doing any kind of business. Number 9 sa listahan natin is BS, Bachelor of Science in Aviation. No? Either pilot training or aircraft maintenance. Ayan, malaki rin ang pangangailangan niya katulad ng mga nabanggit natin kasi napakarami mga airline na nagdadagdag ng mga eroplano at syempre kinakailangan may magpalipad niyan at the same time may mangumpunin niyan. Sa datos natin, magkano nakita mong kikitain nila? Sa mga pilots, usually around 150,000 to 500,000 pesos per month. While ang aircraft maintenance naman, usually nasa 80,000 to 200,000 pesos per month. Number 8 sa listahan natin is Bachelor of Science in Architecture. Bakit? Kasi nga, marami nagpapagawa ng bahay, marami nagpapagawa ng gusali, kaya napakalaki din ang demand for mga architectural graduates. No? Hindi lamang dito, pati sa overseas. Ngayon, kung gusto mo mag-join ng mga malalaking architectural firm, maganda rin ang starting pay yan. Kung hindi naman gusto mong mag-solo at gusto mong maging independent, pwede rin, kaya lang kinakailangan may konti ka na rin karanasan para sa ganun mas madali kang makakuha ng kliyente. At the same time, magaling ka sa communication skills para sa ganun yung mga kliyente mo ay dadami. Usually, ang incomes niya dito sa local are around 40,000 to 120,000 per month. Pero may mga special architects din, lalo na yung mga high-end or yung mga freelance, which can range up to 200,000+ pesos per month. Number 7 sa listahan natin is of course Bachelor of Science in Law. Kinakailangan mag-college course ka pa rin muna bago ka pwede mag-law degree, no? AB in Political Science or Legal Management. So, and napakarami rin kasi nangangailangan ng abogado, hindi lang ng mga pribadong sektor, lalo-lalo ng mga gobyerno, mga pamahalaan. Napakarami sa ngayon ng pamahalaan, LGUs or national government, lahat sila nangangailangan ng abogado. Kaya napakalaki ng potential na kikitain ng abogado. Usually, ang income nila, entry level, nasa 30,000 to 60,000 pesos per month. While yung mga senior partners, kaya mag 250,000 to 1 million pesos per month. Number 6 sa listahan natin is of course Bachelor of Science in Marine Engineering or Marine Transportation. Kasi nga, bakit ka mo? Dahil napakaraming barko, maraming kalakal, either for cruise or either for trading or commerce, na maraming barko ang nangangailangan ng mga seafarers at mga engineers, first engineers at mga kapitan ng mga barko. No? So, napakalaki din ang potential niyan at napakarami nating seafarer. Katunayan niyan, ang ating bayan ay kumikita ng napakalaking mga remittances ng mga nire-remit ng mga OFWs natin ng mga seafarers. Magkano kanilang kinikita sa estimate? Usually, mga kinikita niyan, overseas, no? Hindi lang Philippine or local based, nasa 150,000 to 500,000 plus per month. Yes, kaya nga nakikita natin mga kapitan ng barko, kadalasan iba pa dyan, may kumikita ng humigit kumulang 1 million din. No? Now, balikan natin yung number 5, no? Bachelor of Science in Engineering, either civil, electrical, mechanical, ECE, or industrial. No? Marami rin nangangailangan ng mga engineers. Bakit ka mo? Dahil nga, katulad sinasabi natin, habang nagiging progresibo ang isang ekonomiya, maraming mga pinapatay yung gusali, kalsada, irigasyon, dam, at kung ano-ano pa. Kaya nga napakalaki na pangangailangan sa mga civil engineers, electrical engineers, mechanical engineers, ECEs. And ngayon, magkano kinikita nila more or less? Sa local economy, usually mga 30 to 100,000 pesos per month. 30,000 to 100,000 pesos per month yung mga may experience na. While yung mga nasa abroad, 150,000 to 400,000+ pesos per month. Once again, for those who have experience already. Number 4 sa listahan natin is Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information Technology or Software Engineering. Katulad sinabi natin, marami kasi mga nangangalakal, maraming kumpanya, maraming sangay ng pamahalaan, lahat sila gumagamit ng computer, no? At napakarami na yan, palago ng palago. Katulad ngayon, may artificial intelligence na rin. So napakarami nangangailangan ng mga software programmers at the same time, marami nangangailangan ng mga computer engineers na marunong mangumpuni ng mga computers at the same time, kung paano nila i-update yung mga computers nila. Kaya napakarami naghahanap din yan. Sa ating datos, magkano kinikita nila? Sa local economy natin, lalo na kung medyo magaling na or medyo may konting skills na, nasa 60,000 to 250,000 pesos per month. While yung mga remote or foreign-based companies naman, pwede mag-range from 200 to 500,000 pesos plus per month, lalo na pag nag-overseas. Ngayon, balikan natin. Puntahan natin yung number 3, no? Bachelor of Science in Nursing. Yung mga nurses, talagang kailangan ng ating mga healthcare system, no? Hindi lamang dito sa bayan natin, pati na rin sa overseas. At napakarami naghahanap ng private nurses din, yung mga mayayaman o may kaya, na gusto nila may private nurse sila. Kaya napakataas din ng mga income nito. Magkano yung nakinikita nila more or less? Usually sa local economy, nasa 25,000 to 50,000 pesos per month. While ang overseas naman or
or ang abroad na nurse, kaya 150,000 to 300,000 plus pesos per month. Puntahan natin yung number 2, Bachelor of Science in Accountancy or kinakailangan siyempre maging Certified Public Accountant ka o CPA, no? Mag-take ka ng board. Parang sa ganun, mas maraming mga ngailangan sa iyo, hindi lamang ng mga audit firms o accounting firms. Pero lahat na, pribado o pamahalaan, lahat sila nangangailangan ng mga accountant at ang mga CPA hanggat maaari. No? Parang sa ganun, may mag-aayos ng kanilang mga libro at mag-aayos ng kanilang mga financial reports. Sa ating datos, magkano kinikita nila more or less? Usually, kumikita yung mga entry level or may konting experience from 30,000 to 50,000 pesos per month, while yung mga senior roles or even overseas can range from 200,000 to 500,000 plus pesos per month. Ngayon, puntahan natin yung number 1 na college course or college degree na pwede magbigay sa inyo ng napakalaking income. Ito ay walang iba kung hindi Doctor of Medicine. Ngayon, napakahabang kurso niyan, no? Kasi nga kadalasan yan, kinakailangan may Bachelor of Science degree ka muna na 4 years tapos pwede mag-take ng medicine, ano? So, dalawang kurso yan iti-take mo, 4 na taon yan, more or less 8 taon. Tapos mag-internship ka, tapos magbo-board ka, pagkatapos mag-residency ka pa. So, siguro humigit ko muna ang gugugulin mo dyan 10 to 11 years, no? Para sa ganun makapag-practice ka. Ngunit, pag nakapag-practice ka na, at lalo na kung meron kang specialization, katulad yan, kung halimbawa naging cardiac surgeon ka, or naging neurosurgeon ka, napakataas ang mga kinikita niya, no? So, nagiging matagumpay sila financially at kailangan sila ng mga lipunan, no? So, magkano mo yung kinikita nila? So, in the local economy, lalo na kung marami ka ng clients na nade-develop at kung sumisikat ka na sa komunidad, pwede mag 100,000 to 500,000 pesos plus per month yan. Kasi, syempre, kung marami ka ng kliyente, marami nang lumalapit sa'yo, kaya yung income mo is based kung ilang kliyente mo. Lalo na kung abroad, pwede rin mag-range yan from 500,000 to 1 million plus pesos per month. Pero hindi to salary based. When we talk about income, it's not just salary. Kundi lahat ng pwede mong kitain from private practice, private clients, aside from salary-based type of work. Ito naman yon, konti lang paghihirap sa umpisa, pero pagkatapos niyan, panghabang buhay naman, mas gagaan ang buhay mo, no? At mas gaganda ang oportunidad at kinabukasan mo. Kaya edukasyon ang solusyon sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naniniwala tayo na dapat palawakin ng ating bayan ang scholarship hanggang college para ma-investa ng ating gobyerno ang scholarship fund para sa bawat pamilyang Pilipino, lalo sa mga kursong kailangan ng lipunan natin para umangat ang buong bayan at yumaman ng bawat Pilipino. Kaya yun ang mga itutulak ng Ilocano Defenders Party List number 55 sa balota. Ako po pala si Michael Sa, inyong dad ng bayan. Ako si Engineer Morgan Sa, inyong coach ng bayan.